Good morning, people. Dito daw na ako tubig. So, yan yung dalawa ko pong anak. Pinibilinan ko sila na magligpit kasi aalis ang nanay nila. So, pupunta po kami sa Legazpi City para magpa-check, mag-update ng salamin ng pamangkin ko. Ano daw? Tsaka baka maisama ko na kung kayanin ng budget yung isang anak ko, yung bunso ko, kasi yung salamin niya kailangan na rin palitan. Dahil, yun nga, may sira na. Tapos, 3 years na siyang hindi nakakapagpa-check up. Medyo matagal hindi ko siya naasikaso. Pero okay pa naman yung salamin niya, kaso gusto ko na ipa-check up. So, ngayon kami pupunta. Araw ngayon ng Sabado. Tinao namin na Sabado para walang pasok. So, yun, alis na po kami. Sayang talaga. Maingay. Naka-generator kami. Kasi walang kuryente maghapon. Sayang mama yung COVID yung glass. Ayo. Ingay. Ay, magligpit kayo dito, ha? Tayo na. Gusto ko, darating ako na maayos yung bahay. Uy, Happy Jesus! Magulo pa yung bahay. Sige, alis na kami. Ay, alis na kami. Kamusta? Kamusta? Tariya. Tariya. Ito si Mama. Mapunta kaming ano tawag yun, Legazpi City. Huwag mo ilapit yung bibig mo. Kaya yung ngipin na. Hello. Pupunta na po kami sa mga jeep. Ano yun? Buti mainit pa ng ngayon. Si Adria sa likod, naharangan. Si Adria. Maganda yung mga bundok dyan. Ay, mga kasain. Kasi di ko alam may masama eh. Pero, maganda ng may bulkan dyan. Gusto ko mag-picture. Pero mainit lang. Maglakad. Oo nga. Gusto ko yung mainit at nabibilag ako. Grabe. Gusto ko yung nainitan yung balat ko. Okay. Ay, papunta na tayo sa terminal. Oh, terminal. Basta sa terminal tawag dyan sa mga nag-ano. Wala ka na rin sa Legazpi. Huwag na. Galing sa bahay namin, mga 10 minutes lang na lakad. So, hindi na tayo mag-tricycle para hindi na tayo mamasahe. Ang ganda ng stabilizer tong sabon mo ah. Mga tricycle dito eh. Yung mga dumadaan ng tricycle. Maganda mga ano dito ah. Tampad. Kaya may mga ano dito. Mga buntong-buntong. Maganda yung Lagi na lang. Maingay mga motor. Wala naman. Ang ganda ng mga lupa dyan. Gusto ko magtira dyan. bundok. Ay, mga lupa dyan sa bundok dyan. Gusto mo yung maganda sa bundok mag... Wait, sa ano man? Ano man, yan tao. Maganda tumira sa... Babagod niyo kami kung kakabutang cellphone. Tumatubos ako. Mapapagod niyo kami kung kakabutang itong cellphone. Kasi yung hawakan eh. Pagod niyo kami ko dito. Ganda-ganda na pala ngayon. Maganda kung mga hapon na. Kasi kung di nagka-cloud, maganda mag-telescope. May mga bus dito. May mga, mga jeep. Yan tayo kukuha. Yan, Malapit na tayo sa terminal. yan kami kukuha ng mga jeep. Saan tayo kukuha? Ay, kukuha ano? Sakay. Sorry, namali lang ako. Namali lang. Doon tayo sasakay. Yan po kami sasakay sa mga jeep. Okay. Namamali. Isang jeep lang. Isang jeep. Ay, sorry. Sa mga jeep. Sorry na. Namamali lang ako sa pag-vlog. Namamali lang. It's okay. Mama, nababagod niyo kamay ko. Ayan na yung terminal namin dito sa bayan namin. So sana may umalis agad na jeep. Kasi yung jeep dito sa amin hindi umaalis hanggang hindi na pupuno. Talagang hintay na mag... Ah? Ay, may bird! Bird siyang ano Ba't nandyan? Pigeon. Ay, pigeon. Ano ba daw? Ano ba yan? Dab? Dab yan. Pigeon or daw? Kasi lito ako sa mga ganun. Ah, sige. Nalilito na tayo lahat.